back to my channel, Roaming with Jess. And good morning or good afternoon na po dito sa Australia. And bago po tayo tumuloy sa aking video, gusto ko lang po magpasalamat sa aking mga subscriber. Maraming salamat sa iyong tiwala sa aking channel, sa pag-subscribe. Umabot na po tayo ng 1K. Yay! Maraming salamat po. And of course, gusto kong pasalamatan ng aking kagrupo, ka-dreamers. Maraming salamat po sa suporta nyo. Today, kakatapos ko lang mag-exercise. Kaya, naisipan kong gumawa ng smoothie kasi nung pagpunta namin ng supermarket kahapon, mura lang ang strawberry. Ang strawberry dito, 4 na pack na ganito is $5. So, usually pagka hindi mura ang strawberry, umaabot siya ng almost $4 ang isang pack. So, kahapon nung bumili kami, 4 na ganito, $5. So, murang-mura siya. And then, bumili din ako ng blueberry. 2 ang binili kong pack. Ito ay nagkakahalagang $3 dito. Blueberry, $3. Bumili ako ng 2 pack. At bumili na rin ako ng saging. So, gagawa tayo today. Sa video to, gagawa tayo ng smoothie. At ang kailangan po natin sa smoothie ay strawberry. Which is, nakikita niyo strawberry. Hiniwa ko na. Blueberry. At ang 2 saging. But, depende kung ilan ang taong magkukonsume ng smoothie. Kung madami kayo, so definitely dadagdagan nyo ang amount. And mag-aano tayo ng tag nito. Lalagyan natin ng konting twist ang smoothie. Bumili ako ng mint. So, ang gagawin kong smoothie ngayon ay hahaluan natin ng mint para may konting twist. So, kailangan natin ng strawberry. But anyway, this is optional. But for me, I have a strawberry. I have blueberry at ang banana. Like I said, lalagyan natin ng konting twist ang ating smoothie. Lagyan ng mint. And we need yogurt. This is a plain yogurt. And fresh milk. Sila po dito ay panay inom ng fresh milk. Ginagawang tubig nila to dito. So, we need fresh milk also. And ngayon po, lalagay po natin dito. Meron akong blender kaso tamad akong maglinis. Tinatamad akong maglinis ng blender kapag yun ang ginamit ko. Kailangan kong kalasin isa-isa. So, guys, if you are new on my channel, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell down below para maging updated ka sa video ko. Alright? So, simulan na natin. Unang ilalagay natin ay ang ating strawberry, banana, and blueberry. So, yan. Then, blueberry. Dalawa kaming iinom nito. At kapag may natira, kasi mukhang madami naman, lalagay ko lang siya sa ref para balikan ko. Inumin ko ulit ng bandang hapon. So, yan. Ayan. And then, I need some spoon for the yogurt. Alright. Tayo. So, depende sa inyo kung ilang yogurt ang ilalagay nyo. Kasi ang yogurt na to ay plain, pero medyo matamis-tamis siya. So, mas magandang gamitin natin na saging ay talagang hinog na hinog para yung smoothie natin ay matamis din. Lagyan natin ng mga 2 full
tablespoon na yogurt. Yan. After ng yogurt, lagyan natin ng milk. Fresh milk. Hindi ko alam kung pwede ang powder milk ihalo. Kasi diba sa Pilipinas, hindi naman tayo mahilig ng powder milk. We always use sa Pilipinas, mahilig tayo sa powder milk. We don't really buy fresh milk. So, siguro pwede na yung haluin sa tubig, no? Tapos ihalo dito sa smoothie. And then, ilagay natin yung mint. Ang bango, ang sarap. Ang sarap amoy-amoyin. Anyway, sinama ko na yung mga tangkay niya at pinutol ko lang kasi mukhang malambot naman siya. So, okay lang isama natin yung tangkay. Ayan. Ang smoothie naman, depende sa inyo yan kung anong gusto nyo ilagay. Like I said, it's an optional smoothie na gagawin nyo. So, for me, this is madali kasing gamitin to para sa akin kaysa sa blender. Alam ko, ang ayoko lang kasi pag ginamit ko yung blender, kailangan mong kalasin isa-isa para hugasan. So, this one is, alisin mo lang to tapos konting and then yung amount ng milk, fresh milk na ilalagay nyo, depende sa inyo yan. Kasi, for me, ayoko nang masyadong malapot. So, gusto ko yung medyo malabnaw-labnaw ng konti. Yan, mukhang okay na siya. Look, yum! So, kaya ito yung ginagamit ko kasi ito lang ang huhugasan ko. Tamad. So, ito na tayo. Tanggalin na natin to. Ayan. So, ito lang yung huhugasan ko kaya ito yung ginamit ko. Si Bruce ay nasa garahe. Bigyan natin na siya ng smoothie. Ang garahe ay ang kanyang hiding place. Kanyang kuweba. Super kalat. Pero hindi mo pwedeng ligpitin, linisin ang kanyang garahe. So you can see, hindi siya masyadong malapot. As you can see. Ayan. Ang bango niya. Mukhang ang sarap kasi nga may mint. Yun nyo. Ayan. So, dagdagan ko yung akin. Sakto lang sa 2 baso. Ayan. So, there you are. Hope you enjoy my video smoothie for today. So, ayan ang ating smoothie at pwede nang inumin. Gusto ko talaga yung amoy niya kasi may mint. Sarap. Mukhang masarap. Tingnan niyo. Masyadong puno kaya hindi ko siya tingnan niyo yung kulay niya. Hindi ko siya pakita ang
paso. So, thank you for watching for my smoothie video. Cheers! Bye! Masarap.